At yung man ito yung pag-aayam yung kakapsat. Ito man ituloy ng pagsasalitaan may panggap-debyag ni Ilocano. E damo na, sinarita tayo no kasama iti panaginaw, panagdakkel di ubing ti onag ti tiyan, yan pinakayanak na. Ngimitaman kakapsat, salita yung tayo man tayo pinagdakkel na. Datay ko na nga infancy. Amo yung minti mesang ubing dumakdakkel. Dito Ilocos ay Jack mo dyan Manila, I'm not very sure about that. Dito ubing namin dito Ilocos, hindi ko kit adult ay ayam na. Nga mapukpo kawin kakapsat. Tapos wala ko makadetay entra palawlaw ako nada. Pero binungbungan, natay di English na get hide and seek. At dati ko nada nga tumbang preso. I think dito at dapela dito tumbang preso. Yung tinapintas nga ayam di ubing di ko seasonal. No agtutudo idi kwan ket agpadakkel ti daw at ipagay ti ayam idi ko ket sunay sa Tagalog turumpo kun adangan sa kanetoy sunay detoy top ket detoy gabut na nagbukal detoy sunay ipakpakita na nga ti panagdakkel ti dawa kan ti pagay ket napintas ket tunno malpas ti sunayen ket makaani iti agtaltalo na kakapsat maani dati bagay. Isometen dati pinagpatayag di ilaw. Kaangin na nuan. Kaya di kinilan na kayo di ko ano. Gilaw kami kat di pa nakaani di ano. Di parit na nga gilaw kami. Dati nagpatayag di saranggula. Apay. Taka no agpatayag ka di saranggula no ilaw. Nga di pa nakaani di tao. Wagwagan na dyan bagay kat mapuros di dawa. So hindi ko careful kami kakapsat. Amin nga ayam hindi ko seasonal and we were doing it with seasonal. Dati ko nadangalod nga there's a season for planting and there's a season for sowing and there is also a season for everything. Ket kastoy ay ayam hindi ko ket soroten mi ano. Amin na banak soroten mi. Ket ti kapipintasan nga ay ayam hindi. Ito kung natin yung binungan at moonlit ito ko natin yung nalawag ti bulan kita pintas sa binungan ng tandonan o babae din siya kadwa mga panaglemeng kapasap napimpintas pa yun mabayag na kayo kamasapulan sa mabayag na pinaglemeng nyo kada tayo gayang mga babae dito kayo napukpo kami tati ubing aminin kat extra time dan, napandayin ti computer. Diyak mo di bagang nadagay sa computer nga. Masapol ko mga di kita ita, naganak, panakmanggat ni. Masapol na tip 10 dahil di pinag-ayam ti ubing ka di kito'y napagpanag. Awanen, apo pa ti social graces ti Ilocano. At nakasasarita na, irap-rapin na mit text. At nakasasarita na, apo, iPad pa yan. Hindi ko yung nabanag doon ka sa salita. Put them down. Awanin. Ket, hindi ko yung banag kakapsat ket. Dakkel nga araw pa ako, tinumutoy biya. Na agaramit tayo ti information. Iti pamphlet na makumpunited tayo kung di sa eskwela. Tapos ti kasta, di ko yung maestra. Ipalagip na, di ko ubing noon natin napintas ng ayam. Kaya napintas dati mapaspasang-asangan nga karamidin tayo Ilocos Norte. Nga dati kung kunada nga palaro ng mga kabataan. Ano dati ito Ado. Dati kunada yung ayam tubing na tumbang preso o kabiso amin. At dadapin dito kadang-kadang na makuna. Duat klasit kadang-kadang kakapsat. Dati mesa, sabsabot yung sa rin na. Namuyo di jay, na the string na jay sabsabot yung dinapinpita sa kadang-kadang tekawayan nga ng ato kit palumba di jay kakapsat kit ito kadang-kadang inadaptar dan di jay Tagalog provinces isumit dito kung manada nga higante nakakadang-kadang iso nang yung ikada ti arwaten na nga nakamaskara nga sa higante tadi kiti ubing nga makamot kadang-kadang ni dakkel dito nga tao kung nada hindi jay dito mo nga kadang-kadang ket adupay kakapsat di ayam di duping
Niyam tono te ubingin kat nadanunan na ti 11, 12, 13. Ito kung kuna tayo nga adolescence yan. Masapol nga ti ubingin kat agpakugit. No? Circumcision. Kat kaadwan na nga tiyempo ti kugit when was circumcision is during summer. Ano? Nada tayo madaba iti bakasyon. Kat niya ama, kuyugin na tayo anak na tapno agpakugit. Kat hindi ko kat hindi ta kami kakapsat hanggang nga pagpapugit niya tayo sa ospital. Iyan takarayan. Ano? Aglalangoy kami di 30 minutes tapno lumok ng DJ foreskin kakunada. Ket mga alada ti branch ti bayawas nga napintas pinakalehan na. Isot pangilan detan da DJ ket labahas. Maminsan. And then sika nga ubing aggalgal ka iti kukunadang bulong ti bayawas. Ket iso DJ katay mo iso ti ibang mo tapno ti kasakit maagasan na mamimpisan DJ sugat DJ napukit. Ket digiti kakapsat tunno after sumbrek kay to man di eskwela after summer ako na agpipin nakita kami no kasan mo kat mo ano. Imita na po ko manen ta German katen mapanda sa ospital sa balin ano awan akak na nga kunada. Di kita nasasalita ay kakapsat ket biyak ni Ilocano nga talaga. Nga ipagpakita na nga adult sursulutin tayo. Ket di paganulutan dandani amin nga ugali kan aramid ni Ilocano ritual. Ket di kita nga ritual kakapsat kang kanayon nga talada day inumen nga hanga bottled water basi. Dito iti mangted ti anag, imas, pintas, ti pakasalitaan ti biyak ni Ilocano ta ritual nga rod. So kahit nangasawen, adaganak, agpabasi ka, agpagpabunyag, adabasi, agtrabaho ka, adabasi. Temet lakay, no kahit namet nga naturtured, yung mapan agarem, uminom basi. So di kita ritual karupsat. Nga mapukpo kawin niya, haang nga narigat nga isubli, no da tayo amin, nagkalkalay sa tayo nga magsurot, kati kito'y nga paganurutan. Iso manen, encourage digiti writers, ano? Dati kung kunadang nga extinct rituals of the Ilocano, hindi po totoo yan. Many, in fact, all the rituals of the Ilocanos are still extant. Napukaw yan ta sentro kakapsat, ngayon tayo, digiti sulsuli, digiti barbarangay, irakraked ti bantay, at dadapela di kitoy. Iso nga, sabi ko matsempuan tayo ti, ay, madanunan tayo digiti panawen nga, isubli tayo digiti nga ugali ni Ilocano, na napintas law na yung kapsat. Kahit dato iti pang-close ko kadita nga banag, digito'y Ilocano nga napanidjay mainland, hando nagsasot Ilocano, Tagalog. Niyam di kita dyan Hawaii, Ilocano sa uda. Ket orahan kang Ilocano, no dakat Hawaii, ket Filipino ka, masapol nga adalem ti Ilocano nga sao. Dede pagsasot Ilocano nga Iloco, apay. When nata di kita nga napan dyan Hawaii kakapsat, binitbit na deto'y heritage. Binitbit na deto'y ugali. Binitbit na di kito'y kung panato yung nga tinawid da kadigiti inabu. Ikat amuda ng isoda Ilocano, masapulag sa udat Ilocano, at isoda ket proud to be an Ilocano. Nagyamanak, nintad yung oras, papanagdingin. Mabalos. At yan po si Mr. Pepito Alversam Pepe Talks at pinag-usapan dyan ang tungkol sa mga pamahiin. Mga beliefs, mga traditions. Oo. Kasi naunang panahon talaga. Hanggang ngayon pa rin naman, may naniniwala pa din naman sa mga ganyan. Oo, may mga binigay siyang samples. Oo, yung agngarngaret nyet. Pag mas maarte, agngarngaret nyet. Ang lalim, ano daw yun? Nyet.
Hindi ko rin alam. Yung ginagano ko na yung ngipin na yun, ganyan. Sa mga bata. sa mga baby, Oo. pag Na ibig sabihin na may bulatin. may bulate. May bulate daw. Meron pa isa eh. Sabi niya, hayaang tumagilid ang baby mag-isa para maging independent daw ito paglaki. Ano pa yung mga alam ko, wag mo daw ipupush sa paa mo yung mga duyan nila or anything. Basta gano'n. Kasi? Tatamad daw. Ay, gano'n. Ewan ko, ako totoo yan. Meron pa, yung bawal daw magwalis sa gabi daw eh. Kasi parang winawalis mo rin yung swerte sa Oo, bahay. tapos bawal mo din daw dito yung baby pag wala pang ngipin kasi hindi daw siya magkakangipin. Ay, ano kayong connection? Pero at the end of the day, ang importante naman is whether paniwalaan natin or hindi. Mas maganda na lang mo. Oo, wala namang mawawala rin sa atin. Okay. Yan. So ngayon naman dumako tayo sa ating What's Cooking segment. Isang special na recipe ang inihanda sa ating Chef Sam. Kung ano ito, let's watch this! Hello, Ilocanja! Welcome back to another episode with me, Chef Sam, and for today, we are doing the egg project. So I have 2 recipes for today and for the next episode. At ngayon, papakita ko sa inyo kung paano tayo gagawa ng deconstructed egg salad 2 ways. Ayan, but before anything else, I would like to introduce Skyflakes, ang isa sa mga host ng Iloganda. Hi! Oh my God! Bakla ka! So, ayan. Nandito na ako ngayon, ha? Ayan, as promised, guys, ito na si Skyflakes. At tutulungan niya ako ngayon para gawin ang aming unang egg dish. So, Murphy. Ba't ngayon parang egg talaga, ha? Mahilig ka talaga sa egg, chef? Oo, mahilig talaga ako sa egg. Sa lahat ng klase ng egg, like chicken eggs, quail eggs, ostrich. Ikaw ba? Ikaw? Mahilig din ako sa egg. Oh, anong klaseng egg? Eggplant. So, ayan, eto. Ba? Ayan. So, first, tulungan mo akong... Magugas. Hindi. Magro-roll tayo ng bread. Kasi eto, ganito. So, chef, lahat ba ng klaseng bread basta square yung ano niya? Or pwedeng lahat? Yung pandesal, pwede rin ganon? Depends. Kasi itong gagawin natin, gusto ko bilog siya. So, Oh, like bilog. this. Hindi sang-ayon sa shape ng mukha ko yung gagawin. Oo, hindi ang sasang-ayon sa shape ng mukha mo talaga. Ayan. So, kamusta naman ang Iloganda? Okay naman. Okay na siya. Umi-air na siya. Salamat sa mga nanonood. Kaya, Ayan. in fairness, chef, napapanood ko itong What's Cooking mo. Talagang parang inano ko yun na magkaroon din ng ganitong show. Pero hindi naman ako chef, di ba? Ayan. You don't necessarily have to be a chef for you to be a cook, you know. Talaga? So, eto, gawin mo. Parang ganito yung ginawa ko. Okay, gagawin tayo. I-twist mo lang siya. So, habang nag-twist ka dyan, iyoan ka lang tong ating steak. Kasi ito toast natin siya eh. Ayan. Pero in fairness, meron din di ba? Meron ding gamit talaga ng pag-shape ng bread. Pero ito yung ginagamit para mas safe, hindi matuli. Oo. Pero meron talaga siyang cutter. Sige, gawa ka pa ng mga 7 pa. 7. Hindi, isang loaf. Okay. Grabe lang Ayan. Ayan. Enjoy naman talaga ako sa pinapagawa ni chef dito. Pabilog-bilog lang, hindi sang ayon sa shape ng mukha. Kasi ang shape ng mukha. Oo. So, naglagay tayo ng margarine sa ating pan. Yan. Bakit margarine shell? Kasi hindi butter. Bakit? Ano ba yung mas better? Parang iyan ba talaga? Kasi ang margarine, mas concentrated yung lasa niya for me, Tsaka mas affordable ang margarine kesa sa butter. So itong gagawin mo, chef, ano bang pwedeng occasion pwedeng gawin to? Pwede ba kahit ano? Oo, sa birthdays or kahit simpleng meriend, oo. Dalhin yung gas stove sa tabi ng ilog, gano'n. Oo. Pwede. Pwede nang lutuin sa bahay, tapos dalhin sa picnic. Ayan. Yes. Pag watch ka ng movie sa bahay nyo, kagaya sa bahay nyo, yung TV mo parang JTC Cinema. Grabe lang, hindi naman. OA ka. Nanonood ako ng horror dyan sa bahay nila, chef. Diyos ko, nakakatakot. Parang lalabas talaga yung multo dyan sa... 3D. Oo. In fairness, naduduling-duling na nga ako. Ayan. So, habang pinapainit natin yung pan at hinihintay natin si Murphy na magbilog-bilog dyan. Semana talaga yung tagal kasi Oo. pina-perfect talaga yung circleness. Circleness talaga. Yes. Chop. Ito yung iceberg lettuce. Iceberg.
Akala ko lang, lettuce lang talaga yung bakit may iceberg? Hindi. Parang siya. May ano siya, may mga varieties ang May lettuce. varieties. So, ang abundant sa atin is ang iceberg lettuce. Iceberg. Yan. Oh, yung pang iceberg. Ano pa ba yung iba? Meron din tayong romaine dito, tsaka loloroso, which is available pala at JTC Superstore. So, hi Xavier family pala. Andito naman tayo sa What's Cooking. Kasi laging nanonood yung mga Javier family. Ay! Yung tita pala ni Sarah sa may Solid West po. Hello. Sabi po sa akin ni Sarah. Nanonood daw po kayo lagi ng What's Cooking. So, maraming salamat naman po. At sa Facebook, may nakikita akong pinupost ng mga pictures doon. Ng mga pagkain. Oo, yung Hungry Eye ba yun? Oo. Actually, that's my upcoming show, The Hungry Eye. Gagawa na siya ng show. Oo, alam mo, kung pwede Yan. talaga tumikim yung mata, mabubusog ka talaga. Sa Facebook Totoo. pa lang, Diyos ko, kitang-kita yung juiciness at tenderness. Talagang juiciness at tenderness. Parang hotdog naman. So, Murphy, i-roughly chop lang natin tong ating lettuce. Ganyan talaga yung pagkakachop talaga. Yung parang, parang gagawing dinengdeng. Roughly chop siya. Yan. Camera. Tapos pakilagay doon. Tapos yan. So, maglalagay na tayo ng... Sige pa, go! Gawa ka pa. So, we're just gonna toast our bread about a minute on each side. Ayan. Ito-turn natin siya. Pero siya pwedeng ibang shapes, ganon. Oo, pwedeng shape ng mukha mo. Wow, that's so delicious talaga. Oo, syempre. Mga Parang ganon. circle naman. Circle, parang polka dot, mga ganon. Pwede rin star, pwede rin heart, ganon. Oo naman. Pwede rin bread, tender. Eh, parang kain na ka naman ng kain dyan. Diyos ko naman. Hindi. Natakam naman ako kung ano yung lutuin mo siya kasi. Oo. Alam ko lang kasi na lutuin sa egg. Scrambled. Boiled egg, boiled egg. Ito ba? Yung... Ano pa bang alam mong luto ng egg? Wala na akong abang luto na egg. Minsan kasi binubuksan ko lang kinakain ko na agad yung egg. Ay, grabe. Hindi ba niluluto? Ay, ang protein. Protein diet lang. Masarap talaga yung pagbukas ko pa lang. Egg talaga. Ayan. So, set aside natin siya dito sa ating pan. Kailangan talaga parang Oh, saglit lang para hindi masyadong toasted. yes. Kasi you just want the crispy outer layer and then soft and chewy pa rin on the inside. Parang yung outcome niya, chef, parang naging cookies na siya. Aha. Ano ba? Dapat may mga stars din. Tapos yung chef ng mukha ko moon. Parang half moon. Parang Yes. starry night. So, ngayon, ang gagawin natin is, we have here the egg. Parang starry night. Ang egg. Because this is the egg project. Ayan. Oo. Actually, na-inspire ako dito sa egg project na Bakit to. naman, chef? Kasi I have someone special who likes eggs so much. Wow, sino kaya? Nag-blind item si chef? My God, Ante. Oo. Ano yan? Dapat ba ganyan talaga yung pagka-cut ng eggs, chef? Na actually, So, gusto gaganyan ko lang siya. Karat na lang ng magluluto. Tapos lalagay Alam mo, natin siya. chef, ilang budget ba ang pwede natin gastusin? Napakamura lang naman nito eh. You can feed around a group of 8 sa halagang 150 pesos. O talaga, pag kunyari baraka-barakada lang sa bahay, pag Of may mga course! eggs na, di ba? Pag walang eggs, yung eggs ng kasama mo, di ba? Hindi, baka mali mo, baka nagdala ng eggs, di ba? O, Pali mo nag-gym. Oo, Nagbabaon ng nag-gym. hard-boiled eggs. ganun yan. Diba? At ang egg talaga, pampalakas. Aha. No wonder napakalakas ng ng inspiration ko regarding this Kasi habang kahit puyat na go pa rin ng go. Talaga, Yes. Attention ang pagdala. Aha. Nalaman ko lang to sa kapatid niya eh. Na favorite pa niya ang egg. Sa kapatid pa, ha? Oo. Hindi, actually mismo rin sa kanya. Nalaman ko din through him. Yung ginagawa mo ito parang kulang na lang kamatis, pwede ng ulam. Yung may bagoong, di ba? Masarap din yon. Ba yung karamang Ilocano? Hindi, yung bagoong na isda. Tsaka yan, tsaka Bagong kamatis. isda, di ba, chef? May Hindi, bagoong ba may na- bagoong na may bagoong na yung hipon. Ano nang susunod, chef? I-incorporate natin ang mayo. Mayo. Mayo Aba. flocks, gano'n. Oo. Mayo flocks. Mayo flocks, para mas malapot Mayo yung flocks ng pronunciation. very, very Tapos much. lalagyan ng Condensed. Para? may, madagdagan ng konting tamis. Tapos, slowly incorporate lang natin siya para hindi madurog yung... parang maintain yung mga shapes yung pagkaka-slice. Yes!
Actually, ito pwede naman siyang grated or ano. Bahala kayo kung ano yung gusto nyong itsura niya. Pero kasi ako, I like texture a lot eh. And height, oo. Bale, luluto na tayo ng bacon. So, when you cook bacon, ako for me, when I cook bacon, wala akong linalagay na oil. Talaga, hindi ko makakit sa No, this is Teflon naman. wala kami Regaluhan kita! Oh, When ba ang birthday mo? yung ba yung ano, yung nakalagay, naglagay mo na lang ng ribbon dyan, tapos Oo. Ito na siya. So, yung pinaglutuan natin kanina ng nag-toast bread. ng bread. Oo. Kaya lalagay mo na yan. Yes. And nilaline lang natin siya like this. And we'll just let it render. Kasi tignan mo naman tong bacon, it's more on 70% fat and 30% meat. So, yung habang nahihit siya, nare-render na yung fats niya. Yup. Kaya kahit hindi na kailangan ng oil. So, it will create its own oil Ano naman. lang yung chef na ilalagay mo dyan sa pan? Well, kasi ito gusto ko brown siya, crispy. Ay, medyo crispy. Mga, Maging para oo. slightly flake. Yeah, mga medium ang ano. Sa ito. We're just gonna line this like this. Dapat talaga maganda yung pagkaka... Oo, para sa'yo yung space eh. Oo. Saan yung... Alam ka naman itambak mo lang dyan, di Kaya ba? tinigil mo na. Hindi pwede. Yan, dapat linaline natin siya ng mabuti ganyan. From a girl. Ayan. Inabot ko na yan. Yung... Ayan. Yung... diba? O, anong sasabihin mo pag anong tawag dyan? Plate. Show plate, Ay, plate okay. matching, Ano ba ito? love life. I love life at the heart. Okay. Diba? Show plate. Diba? Ay, Lagay mo yung dyan. show plate. Ay, hindi dito. Tapos sinushow mo lang ganyan. Hindi. Ay, ilalagay natin yung mga earrings. So, habang nagre-render yung ating bacon, you'll just line this up like this. Ayan, lalagay para kay direct, para kay ganyan. Para sa'yo, Oo. para kay Direk, para sa'yo, Ay, wow. para kay Kuya Jedy, para sa'yo, Wow, tatlo para lang kay sila pa. Jassy, Oo. para sa'yo, para kay JB, Oo. Ayan, sino pa yung isa? Para kay... para sa Uy, yuwian nyo siya! Bigyan nyo siya! He was not able to join me today, sayang. So busy daw kasi. Wala na siyang may uwi. Ha? Huwag mo ubusin, kaya nga nagtabi ako ng para sa'yo agad kada ano, Sa ha? akin, tapos tig-isa lang. Because I love you. Wow, thank you, Baka gusto mong tulungan, Oo di par, naman. tignan ko dito. So, ayan. Yung yung bacon natin. Ayan. Baliktad. See, I told you it's not yet even done. Hindi, mamaya na. Ko. Ayan. Ayan. See? Ganda ng kulay. Kaloka ka. Diyos ko, no wonder na kinuha ka ni Ma'am Roche for Iloganda. Diyos ko. Ayan. O, diba, duet? Oh, asa nga pala yung partner mo? Igaguess ko siya na sa next egg episode ko. Pakumusta mo na lang ako sa Oo. kanya pag nagkita kayo, ha? Kasi Yes. pag-ibig kasi yung skills namin. Tapos, yung bacon natin. Saan natin lalagay sa side? Oh, like this. Ay, wow. Ang bongga Ang naman. pretty, di ba? Stop lang. Parang ito yung bubong. Oo. And there you have it, Murphy. Ito na ang ating Wow. version ng egg salad. Parang Which bulaklak. is, baka gusto mong bigyan ng other name ito. Wala na. Ikaw na lang magbigay. Ikaw na mahilig magbigay ng mga pangapangalan. Tignan mo, parang siyang bulaklak. Oo, bulaklak. Parang Diba? bougainvillea. Parang... It looks really festive tsaka Mm. expensive. Pero Oo nga actually, eh. less than 150 pesos lang yan. Sure, matatakam na yung mga viewers natin. So why don't you try one? Okay. Muna ako. Pag ganyan daw, isang tubo lang eh. Oo. May tissue. Mm. Yung totoo. Mm. Diba? Ang harap. Ano? Mm-mm. Totoo? Mm-mm. Pasok ba? Do you think my inspiration will like that?
na ma'am, talagang, ang sarap talaga. Yung lasa niya, yung eggs na ginawa niya kanina, parang nanono talaga yung lasa. Sakto lang yung bread. Egg project nga, di ba? Kaya nga dapat hero yung egg dyan. Sakto lang siya sa sa bacon, tapos sa ginawa niya sa egg, tapos yung lettuce, tapos yung bread. Sakto lang, ang sarap siya. Masarap. Kaso may isa pa. In fairness, diba nakikita ko sa mga yung hungry eye? Oo. Ayan, natitikman ko na talaga. Ayan. Ang sarap siya. Sana gawa ka pa ng iba. Tapos pag gumawa ko ulit, kung wala man ako doon, sabihin mo kina-direct mag-take out. Para matikman ko ulit. Ayan. So, before anything else, maybe would you like to invite our televiewers sa inyong Iloganda show? Ayan. Sa mga televiewers po, ayan, inaanyan ko po kayo na manood ng Iloganda. Ayan, kasama ko po dyan si Jeff Iya. Ayan, sa Project Rainbow po, ayan, alabas na rin po yan. At saka yung segment show ko sa Iloganda, Next Senador the Explorer. Ayan, abangan nyo pa rin yan. Ayan, so, Chef Sam, thank you sa pag-invite mo sa akin dito. Yes, and thank you for coming. Ayan. So, before anything, also, I would like to thank the following people. Of course, my parents for having this setup here. My mom and dad. Hi to Blythe. And of course, thank you, Mercy, for coming again. Thank you so much, Chef. Ayan. So, ito ay based, ang aking egg project ay based sa aking inspiration. You know who you are! Sana ikaw ang mag-edit nito. Wow! Ay, parang alam ko na yun. Joke lang! Joke lang! Ayan. Ayan, so, this is it, guys. Another great recipe brought to you by, of course, me, Chef Sam. At tutok ulit next time for another egg project. Dito lang yan sa What's Cooking, only here on Wake Up Ilocos. Bye!